Super bango talaga siya guys. Yung buong room na to is nakukulob na siya ng Aficionado F60. So ayun, baka mamaya paglabas ko nito, ang bango mo, sasabihin ng mga bibili. What's up guys? It's me, Ilarn again, and you are still watching on my YouTube channel. So ay nga guys, kumusta kayong lahat? Yes, it's been 3 months na hindi tayo nakagawa ng content. So medyo naging busy po tayo ng konti. But now, we're finally back on track! And for today's video, gagawa na naman tayo ng another product review from Aficionado. So ay nga guys, kung matatanda ninyo, meron na tayong nagawang product review ng Aficionado dito sa ating channel. And for today's video, ang gagawa natin ng reaction is scent naman for women. So ayun nga guys, as requested, ito na yung ating product review. But before we start guys, I'd like also to promote our page, Aqua Shera Water Refilling Station. So sa mga dito po sa amin, sa bayan ng, or sa barangay ng The Pier East, pwede nyo pong puntahan. Soon to open na po yung ating water refilling station. Nandito na yung ating Aficionado perfume for women. So ayun guys, ito nga yung F60. Promise guys, sobrang bango nito. Ayan. Open natin. So yan, as usual pala pag bibili kayo ng Aficionado sa kahit anong stores, official stores ng Aficionado, meron siyang kasamang pouch kapag ang bibilhin nyo is 85 ml. So yun nga guys, ito na yon. Ayan, F60. Promise guys, sobrang bango nito. Long lasting yung amoy niya. Actually, pag in-spray mo siya, para siyang amoy, parang yung mga other scent, like mga Victoria's Secret, ganon. Meron siyang katulad na amoy na scent na ganon. So, ayun, super long lasting. Halimbawa, nag-spray ka today, mamayang gabi, talagang meron pa rin siya. Naaamoy mo pa rin siya. And even pag hinubad mo na yung damit mo, pag nilabhan mo siya, naaamoy pa rin yung amoy Aficionado doon sa damit mo. Actually, can be of any age naman pwede as long as bet mo yung scent niya. Pero yung scent niya kasi hindi siya matapang. Parang smooth lang siya. Tapos, ayun, parang refreshing palagi. Parang pag nag-spray ka nito, parang fresh ka palagi. Actually, yung scent niya guys, para siyang pang-international na brand. So imaginein mo, no? Pag gumamit ka nito, parang akalain nung nakakaamoy is parang, ay, mamahalin yung pabango niya. Pero hindi niya alam, Aficionado F60 lang yan. Kung regular use lang siguro, mga abot ng 3 months yung ganito, yung 85 ml. Pero, but then again, depende sa gagamit. Super bango talaga siya guys. Yung buong room na to is nakukulob na siya ng Aficionado F60. So ayun, baka mamaya paglabas ko nito, ang bango mo, sasabihin ng mga bibili. Available tong F60 na to sa kahit anong Aficionado stores nationwide or even online sa Shopee or Lazada. So I guess yun lang yung ating product review ng Aficionado F60.
And if you like po na magkaroon pa tayo ng another product review of any aficionado products, just comment down below. So ayun nga guys, this has been Larnie saying bye bye everyone, and please do not forget to like and subscribe. Bye!